Hello mga kaberks! Welcome sa video na ito. Dito naman kayo ha. Kitang kita tigana. Yo! Salamat sa inyo guys nga nandito ngayon kayo at laging updated sa video channel na ito. Tika lang. Okay na ba forma ko dito ha? Wapo na ba ako? Wapo lumpin ng boss. Ayusin natin sa kabila. Yan. Para maganda naman. Yan. Okay. Ayusin yung pagmukha natin kasi parang pangit pa rin eh. Pangit ako. Pangit talaga. Ewan ko. Langit mukha ko ganito. Di ba po? Oh no! Okay, yan. Ngayon guys, gumawa tayo ng magtuturo ako talaga. Ano ba talaga, Bex? Ano ba talaga nasa isip mo ngayon? Alam ko na! Magtuturo ako paano magkaroon ng sound effects sa Kinimaster. Yan, simple lang yan guys. Yan. Kung ikaw ay bago lang sa channel na ito, mag-subscribe na, i-click ang notification bell para maging update ka sa aking YouTube channel guys. Yan. Nakaklik ka na. Yan. Siguro mo talaga. Nakaklik na yan ha. Yan ha. Yo. Okay, sisimulan na natin. Yan. Huwag kayong ano dyan. Stay put lang kayo. Stay put. Alright. Okay. A few moments later. Okay, mga kabeks. Ayan, dito na tayo, no? Paano maggawa ng sound effects sa Kinimaster? Simple lang naman. Basic lang talaga guys. Kung willing lang talaga kayong gumawa ng mga video, mag-edit ng video, no? Para may background, no? May tawa, no? May tawa, iyak, ano pa mga klaseng mga yung na sound effect, no? Pwede nyo rin yung kunin yun sa ko, sa mga sound effect ko na i-share ko sa video guys. Yun, doon pwede kayo doon download para may sound effect din kayo sa Kinimaster. Okay, ito guys, simple lang. Punta tayo sa punta muna tayo sa Kinimaster para ma-open to. Minsan, lalasan kasi guys, sa Kinimaster na lang pwede rin mag-download ng sound effect. Gawa muna tayo ng yan, media, background, pumili ng iba't ibang klaseng kulay para sa inyo Nagtagalog at Bisaya na ako dito pero okay na yan guys. Proud kasi ako Bisaya yan, nagtatagalog lang ako kasi para maintindihan na yung taga Maynila. Hindi lang dito sa Mindanao, Cebu, sa Visayas, no? Para sa lahat na ito sa Pilipinas. Yan, diba? Tindihan niyo yun. Trip lang to ng gawa ng kulay guys ha. Kulay. Pwede ibahin yung kulay nyo. Pwede ito pang girly. Char. See? Ganon. Boom. Sabi ko na Barbie. Yan. Pwede ito. Balik ito. Okay. Check. Tapos, lagay mo na ako text.
lagay ako ng name ko sa channel ko. Yan. Berks Vlog. Okay. Yan, kuha ko na. Tapos lagay ko ng tip. Dagdag turo na lang din ito guys para sa alaman yun. Liban sa sa sound effect. Berks Vlog. Click nyo lang ito. Check. Tapos dito. Hold. Long press. Long press lang itong yung nakasulat dito sa ibaba. Text. Berks Vlog ko. Yan. Tapos play mo. Yan. Lagay mo dyan. Tapos punta ka dito. Media. Hanap tayo ng sound effect. Ito. Kapag ikaw ang gusto mo magkaroon ng sound effect guys, punta ka lang doon sa sa Google, search mo sound effect, ibang klase mga sound effect. At saka mag-download ka na rin yung mga free download yun. Maghanap ka na doon kung anong gusto mo. Ako, meron na ako na-download guys mula sa Google. Download ako kasi wala pa akong pera para bili sa Kinimaster na sound effect ito na lang. Okay, simple lang ito guys. Hanap na ako sa sound effect. Ito, sound effect to. Dito tayo. Pwede din sa apps guys. Sa may apps naman siguro sa sa Play Store. Mag-download ka ng sound effect doon. Pwede rin. Mag-install ka. Tapos mag-record ka. Record mo yun lahat. Isa-isa. Pwede na yun. Ito. Mula sa apps na ginawa ko. Ito. Ano to? Big Show. Sige. Ito. Big Show. Yan. Check natin. Baba mo lang. Baba mo na to. Long press tapos baba. Tapos check. Tapos click mo yung Big Show. Adjust natin kasi mali. Adjust natin yan. Check ulit. Tapos play natin. Yan. Di ba? Simple lang. Yun. Yun lang guys. Pwede mo na yung magamit. Kasi ako nagkaroon ako ng sound effect. Nag-download kasi ako dito sa Play Store guys. Ito. Nag-type kasi ako dito free sound effect for vlog. Yan. Yan. Mga sound effect. Dito. Pwede kayong pumili dito. Tapos sound effect. Kahit saan dyan. Ito kasi pinili ko. Tapos mag-uninstall ka dito. Dapat may load ka. May data ka. Malakas yung data mo para mabilis. Yan. Tapos pagkatapos niyan, pwede ka pumili dito. Open mo na to. Yan. Kasi dito yung ibang klase ng mga sound effect guys. Yan. Play natin ha. Diba? Rinig niyo yun? Ito pa iba klase ito. Alam niyo naman yan, no? Diba? Okay ba sa joke ko? Pwede na, no? Para na rin ako
Nagtuturo ng dito ah. Ito ba yun? Oo, ito ba yun? Oo, ito na yan. Ito na talaga yun. Oo. Sample lang yan guys ha. Meron pa yung mga kabataan, mga bata. Diba? O yan. Pwede ka na mag-record yan guys. Diba? O ito pa o. Yan. Marami ka nang natutunan dito. Yan. Marami ka nang natutunan, di ba? Oh, no! Yan. Paano ba ito ma-record yung mga voice? Pwede nyo isa-isahin. Oh. Isa-isahin nyo yan, guys. Oh, pwede ka rin, paano ako maka-record? Hindi ko alam kung paano. Yan. Ito. Mag-search ka ng screen recorder. Yan, screen recorder. Oh, dami yung mga screen recorder dyan, guys. Oh, iba't ibang klase. Depende na yan kung anong gusto mo screen recorder ang pipiliin mo dyan. Sa baba, sa lahat. Oh, yan. May mga recommended pa dyan sa ibaba. O yan. Sa akin, pinili ko siya dito sa itaas. Yung malaking 4.7 talaga. MB. May malaki pa nga. Ito sa baba. Pili rin yan. Baka maganda yan. Ito, 24 MB. At kaya ng cellphone nyo. Storage. Yan. Ito, screen record video. Ito, pinili ko. Kasi, kaya ng cellphone ko ng storage. Yan, ito. Lalo na nagtitipid ka sa storage ng phone. Manap pa lang yung mga hanapin mo lang yung mga maliliit lang na mga screen recorder para di madaling ma-full storage yung phone mo. Yan. Lalo na ikaw, beginner lang, gumawa ng Kinimaster editor. Yan. Pwede yan. Hanap na yan. Okay. Pagkatapos mo ma-install ito, ang screen recorder guys, pwede mo na yan ma-open. Yan. Open. Ma-entertain. Yan. May videos na ako nagawa dito. Kasi kapag i-click ko tong nasa gitna guys, kasi naka-play ako sa screen recorder, parang di siya gagana. Kaya, yun, tinuturo ko lang sa inyo na yun, nakita nyo yung may red, yung may point red. Dyan, or try natin dito sa video na to. Ito, pwede na rin, pwede ka na makagawa ng record audio guys, video. Date mo lang yun. May nakalagay kasi dyan. Pag na-click mo yun doon, may nakalagay dito na start now. Doon mo makikita guys. Ayan. Ngayon, punta tayo ulit sa sa Kinimaster. Pagkatapos mo may na-record ka ng isang voice para mayroon ka ng sound effect. Katulad ko, may na-record na ako ng sound effect. Dito na tayo, punta na tayo. Balikan natin yung kanina. Ito. Tingnan natin. Ito. Ayan. Simple lang, di ba? Yan lang guys. At siguro kung gusto mo lang sa Kinimaster makuha yung sound effect, pwede rin. Dito ka rin kakuha. Hanapin dito sa
SFX assets. Pwede dito ka kuha. Ayan. Tapos, pili ka lang. Kasi ako naka-download lang ako ng isa. Kasi, magbayad ka kasi naka-premium yung lahat. Yung mga magagandang mga sound effect. Ito, pinili ko lang ito. Drum roll kasi, ano to free lang to free lang to sa Kinimaster lang to. Nakukuha ko guys to. Yan. Rinig niya. Click mo itong plus. Click natin itong plus. Para ma-add yan dito. Post check. Click natin yung check. Ayan. Clickan natin dito. Long press. Yan. Bago yan, tanggalin mo na ito para di magkarambola. Delete. Yan. Big show. Ano ba yan, Adi? Tanggalin natin to. Yan. Lagyan natin na. Ito lang. Yan. Lagay lang natin ang name para mas maganda tignan. Yan. Sample lang yan na sample. Liitin natin to kasi check. Okay. Play natin na. Subukan natin. Narinig yan. Yun. May sound effect na tayo dyan. Kuha nyo. Yun lang. Simple lang guys. Yun lang kasimple. Gumawa ng sound effect sa Kinimaster. Kaya ikaw, kung gusto mo rin magtanong, mag-comment kung anong kulang, at saka ano ang kulang, ano ang dagdagan ko sa pag-i-edit, lagay niyo lang doon sa baba, dyan sa baba guys. Mag-comment kayo guys para mas better, mas okay. Yan lang muna kasi dito na tatapusin ang video kong ito. Have a nice day. Then yun lang. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aking video na ito. Hindi ko makita yung mukha ko. Yan. Maraming salamat sa inyo. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated ka sa next video na i-upload ko. Yan. Ulitin ko lang guys, no? Kung ikaw ay may tanong, mag-comment lang sa baba. Tapos, kung ano man ang kulang ko, mag-comment lang para ma-adjust ko rin yung self ko. Yan lang, no? I accept your advice kung ano man ang kulang ko pa. So, maganda yan, no? Tulong-tulong lang. Salamat! Bye-bye!